today's video kay magluto ko og gulay, vegetables. Ubanin ko ninyo guys sa akong pagluto. Our first ingredient is butter, garlic, onions, broccoli, carrot, and potato. Chicken fillet. Tapos nung ilunod ang potato o ang carrots. Tapos ukay-ukay. Na syempre, Pinoy ta, na yun tayo right. Tapos ako tayong ilunod ang broccoli. Tapos ukay-ukay na po. First, we have a fried chicken for my daughter. That's her favorite. Buto na hinaguan guys, so. Yummy yan. Hoping you like it. Thank you.